ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat ng superhero ay may kapa. Yung iba ay makikita natin sa katauhan ng isang ordinaryong tao na mayroong ginintuang puso. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa superhero? Dear Papa Dudut, naniniwala po ba kayo sa superhero? Kung ako ang tatanungin ay oo. Kasi noong bata ako ay marami na akong nabasang comics at napanood na pelikula na puro may kinalaman sa mga superhero. Minsan na rin akong nainggit sa kanila dahil may mga superpowers sila na sana'y meron din ako. Pero habang nagkakaedad ako ay napatunayan ko na hindi sila totoo. Pero yung pagiging superhero ay totoo yun dahil kahit ordinaryong tao ay pwedeng maging tagapagligtas. Yan ang gusto kong ibahagi sa istorya ng buhay ko kaya napasulat ako sa inyong istasyon, Papa Dudut. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Felix. Nickname ko. 34 years old, taga Benguet, Mountain Province. Pero kasalukuyang nagtatrabaho dito sa Maynila bilang IT consultant sa isang pribadong kumpanya. Meron po akong anak na lalaki na nagbansag sa aking superhero. Nung una ay hindi ko maintindihan ang ibig sabihin noon pero pinarealize sa akin ng anak ko kung paano ko siya iniligtas dahil naging tatay niya ako. Pero kung babalikan ko ang nakaraan ay hindi po yun yung unang beses na nagpaka-superhero ako sa isang tao. Nagawa ko na yon sa classmate at best friend kong si Hera, Papa Dudut. Oo, ilang minuto na ako rito. Akala ko hindi ka napupunta. Sorry na. Dumaan pa kasi ako dun sa may burgeran. Daming tao. Bumili ako nitong paborito natin. Oh, sa'yo isa dyan. Walang hot sauce yan. Alam kong hindi mo gusto ang maanghang. Dali, kunin mo na. Gutom na ako. Wow, salamat. Nag-abala ka pa. Walang anuman. Urong ka, tabi tayo. Ayan. Pero bakit may pa-burger? May nangyari ba? Seryoso ba yan? Oo. Kaya nga nagtatanong ako. Pa-thank you ko yan kasi tinulungan mo ako mag-review sa exam natin kahit last minute. Salamat talaga Felix ha. Kasi siguradong wala akong masasagot kanina sa exam natin. Babagsak talaga ako. Walang anuman. Pero ano ba kasi nangyari? Bakit di ka nakapag-review? Ilang beses na ako nag-remind sa'yo na malapit ng exam natin. Nung midterm hindi ka rin nakapag-review. Yun na nga eh. Kasalanan ko naman pero nakakainis kasi sa bahay. Ang ingay. Lalo na umuwi ng lasing si kuya. Ayun, umalis na lang ako tumambay sa tindahan dun sa kanto namin. Sakto, nakita ko yung dati kong kaklase nung elementary kaya nakipaglaro na lang ako ng mobile games. At hulaan mo, nanalo ko. Inuna mo pa yung paglalaro ng mobile games kesa mag-review? Hindi ka ba nakikinig? Maingay nga sa bahay. Oo, pero sana tsinaga mo pa rin. Dinala mo sana yung reviewer mo sa tahimik na lugar tapos doon ka nag-aral. Ayos na yun, nandiyan ka naman eh. May nasagot naman ako kanina sa exam. Hay, ang akin lang, paano kung wala ako? Paano ka na lang? Sino na lang tutulong sa'yo? Kung bagsak, di bagsak. Mapipigilan ko ba kapalaran ko? Hira naman. Biro lang. Pero, saan ka ba kasi pupunta? Halimbawa lang naman. Sus, may pasabi-sabi ka pa na kung wala ako, paano ka na lang? Alam ko naman na gustong-gusto mo yung kurso natin.
Ako lang talaga yung ayaw sa IT. Kasi ano ba naman yung alam ko sa mga inaaral natin? Sakit sa ulo, dagdag pa sa problema ko. Ay, airmats ko lang naman talaga may gusto na aralin ko yan, kaya tsinatsaga ako na lang kahit hindi ko gusto. Nakikita ko naman pagsisikap mo. Kaya nga hanggat kaya ko, tutulungan kita. Di ba gano'n naman ang magkaibigan? Hindi nagiiwanan? Yun naman pala, BFF tayo. Alam kong makakaya ko kasi nandyan ka lang sa tabi ko. Di ka naman mawawala, di ba? Ha? Hindi. Akin na kamay mo. Bakit? Magpipinky promise kasi tayo, dali na. Corny naman yan. Ayaw mo ba o magtatampo ko sa'yo? Oh, ayan na. Basta, promise mo sa akin na hindi mo ko iiwan. Na magiging mag-best friend tayo habang buhay. Kasi, ikaw yung real-life superhero ko. Sagot, Felix! Promise. Walang bawian ha? Oo. Baka kasi bawiin mo pa tong burger na binigay mo sa akin. Grabe ka, hindi ako ganun, oy. Biro lang. Ikaw naman. College classmate kami ni Hera sa kursong Information Technology Papadudot. Pero best friend ko na rin siya at kababata. Noong time na yon ay sa Baguio City kami nag-aaral dahil nakatira ko sa lola ko sa side ni mama. Doon ko nakilala si Hera. Magkaklase kami nung elementary hanggang second year high school tapos parehong university ang pinasukan namin nung college. Pero sa second semester na ng unang taong ko sa kolehiyo siya naging kaklase. Bali nag-transfer po si Hera sa IT from HRM. Ayaw daw kasi ng mama niya yung kursong kinuha niya kaya kahit wala siyang kalamalam sa computer at technology ay sinunod niya ang gusto nito. Kaso'y halatang hindi talaga gusto ni Hera ang ginagawa niya at kitang-kita yon sa school performance niya papadudot. Kaya bilang matalik na kaibigan ay ginawan ko ng pabor si Hera para naman hindi siya bumagsak sa klase namin. Maganda po si Hera, bagay sa kanya ang pangalan niya. Parang diyosa. Artistahin at balingkinita ng pangangatawan. Matapang din po ang personality niya at tipong hindi papatalo at hindi mo maaabuso. Natatandaan ko noong nasa grade 3 pa lamang kami, siya yung nagtanggol sa akin sa mga batang nambubuli sa akin, papadudot. Patpatin kasi ako noon sa kasipunin kaya tampulan ako ng tukso at pangungutya. Simula noon ay naging close na kami ni Hera at lihim ko na nga siyang hinangaan. Kasi wala namang pinapanganak na perpekto. Ang tinutukoy ko ay yung pamilyang kinalakhan ni Hera. Hiwalay ang parents niya, papadudot at nasa pangangalaga siya ng mama niya. Lasinggero at sugarol kasi ang papa niya tapos madalas pa sila nasakta ng mama at mga kapatid niya. Pangalawa si Hera sa 4 na magkakapatid. Meron siyang kuya na 10 taon ang agwat sa kanya pero hindi rin niya kasundo. Kaya nga bago kami noon nagkakilala, sabi niya galit siya sa mga lalaki. Pero iba raw ako, papadudot. In fact, parang kuya na raw ang turing niya sa akin. Nalungkot po ako noon kasi gusto ko na nga siya ng higit pa sa isang kaibigan. Kaya nga noong makahanap ako ng pagkakataon ay nagtapat ako sa kanya ng feelings ko. Buti naman nag-chat na siya. Grabe. 3 days akong di kinausap. Kanino ko pa napapansin ang lapad ng ngiti mo dyan sa cellphone mo ah? Grabe ka naman. Kung malapad, edi sana napunit na tong maganda kong muka. Sayang naman niya maganda mo mukha kung mapupunit lang, di ba? Ewan ko sa'yo. Sinakyan mo naman trip ko. Maganda ka naman talaga, kaya nga dami nagkakagusto sa'yo. Hoy, sino may sabi niyan? Halata naman eh. Sa klase pa lang natin, dami na nagkakandarapang manligaw sa'yo. Tapos sikat ka rin sa campus natin. Swerte ko lang kasi mag-BFF tayo. Kaya nakakalapit ako sa'yo. Bakit naman hindi? Hira lang pangalan ko pero hindi ako Diyosa para walang makalapit sa akin, no?
Huwag ka nga magsalita ng ganyan. BFF kita kasi BFF kita. Magkaibigan tayo. Sanggang dikit. Hanggang pagkakaibigan na lang ba talaga yung pwede nating maging relasyon? Ha? Ano ibig mo sabihin? Gusto mo bang maging kapatid ko? Kasi kung oo, parang kuya ng turing ko sa'yo, diba? Kahit na ako yung nagtanggol sa'yo nung grade 3 tayo. Nangaasar ka naman eh. Seryoso ko dun sa sinabi ko. Alin? Yung kung hanggang pagkakaibigan na lang ba talaga yung pwede na maging relasyon natin? Oo. Gusto kasi kita, Hira. Hindi lang pala gusto. Tingin ko mahal na kita. Nang higit sa isang kaibigan. Okay, pero... Pero wala akong pag-asa. Kasi sino ba naman ako para magustuhan mo, di ba? Hindi sa ganun, Felix. Tsaka wag mo nga sabihin yan. Hindi ka lang basta kung sino. Kaibigan kita. Pero meron kasi akong ibang gusto ngayon kaya hindi tayo pwede. Kung wala kang ibang nagugustuhan, magugustuhan mo ba ako? Ay, alam mo okay ka naman. Matalino. Pero hindi kasi yun yung tipo ko eh. Kilala mo naman ako, 'di ba? Magkaibigan tayo. Gusto ko yung medyo bad boy ang datingan. Ayoko ng mga nerdy at palaaral kasi boring sila kasama eh. Tapos na yung klase pero tungkol pa dun yung pinag-uusapan. Ibig sabihin, boring pala ako? Hindi, pero... Ay, basta. Pasensya ka na kung hanggang pagiging BFF lang talaga yung turing ko sa'yo. Sana maintindihan mo. Naiintindihan ko naman. Alam ko rin na hindi ko pwedeng ipilit yung isang bagay. Baka magresulta lang to ng pagkasira ng friendship natin. Mas hindi ko yun kakayanin. Ayoko rin masira ang friendship natin kasi nag-promise ka sa akin noon na hindi mo ako iiwan. Oo nga pala. Munti ko nang makalimutan yung promise kong yun. Buti pinaalala mo. Siyempre, ako pa ba? Uy, nag-chat siya! Siya ba yung sinasabi mong nagugustuhan mo? Oo. Hindi mo ba ako ipapakilala sa kanya? Saka na, kapag naging kami. Medyo suplado kasi tong lalaking to tapos gustong-gusto pang hinahabol ng mga babae. Palibasa, gwapo. At swerte niya kasi patay na patay ako sa kanya. Okay lang naman mag-boyfriend. Huwag mo lang pababayaan pag-aaral mo. Teka lang, parang pinapangatawanan mo na talagang pagiging kuya mo sa akin ah. Hindi no, nagpapaalala lang ako. Siyempre, alam ko yon, kuya. Salamat sa paalala mo, kuya. Ay, pwede ba? Wag mo nga akong tawaging kuya. Binasted mo na nga ako tapos kukuyahin mo pa ako. Ay, sorry naman po. Libre na lang kita ng burger. Gusto mo? Sige, pero palagyan mo ng hot sauce sa akin ha. Para mas damo ko yung anghang kaysa sakit. Para ka talagang sira. Tara na nga. Masakit na marinig na wala akong pag-asa kay Hera kasi nakikita niya lamang ako bilang kapatid Papa Dudut. Ayoko pong tanggapin ang bagay na yon dahil nga gustong gusto ko siya. Pero alam ko na walang kwenta ang pagmamakaawa ko at baka tuluyang masira ang pagkakaibigan naming matagal kong iningatan at pinotektahan kapag pinilit ko siyang magustuhan ako. Kaya kahit makirot ang puso ko, unti-unti ko pong tinanggap na hanggang doon na lamang kaming dalawa. Na kaibigan lang talaga ang papel ko sa buhay niya. Nag-move on po ako sa kanya na naging resulta para mabawasan ang closeness namin. Pero hindi ko alam na mas naging malapit na pala si Hera doon sa lalaking sinabi niya na nagugustuhan niya. Hinayaan ko na lamang siya sa gusto niyang gawin sa buhay niya pero huli na nang mapansin ko ang mga komplikasyon nito. Napabayaan po niya ang pag-aaral niya, Papa Dudut. Nalaman ko na lamang na marami siyang major subjects na bagsak na. Pero ang pinakamalalang ginawa niya ay yung tumigil siya sa pag-aaral para makipagtanan sa boyfriend niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Lumipas po ang mahabang panahon, Papa Dudut. Nakagraduate po ako at wala na rin po akong balita pa kay Hera. Hindi ko na rin po siya hinanap dahil mas nagtuon ang atensyon ko sa trabaho at paglipat sa Maynila. Pangarap ko pong mamuhay sa syudad that time pero aaminin kong walang gabi
Simula nang umalis sa Baguio ang best friend ko na hindi ko siya iniisip. Nagka-girlfriend ako pero hindi rin kami nagtagal kasi alam ko sa puso ko na nakatali pa rin ako kay Hera. Matagal ko pa rin siyang iniisip at mahal na mahal ko siya kahit may pamilya na siya ng mga panahong yon. Pero wala naman po akong planong palawigin ang pag-ibig ko sa kanya. Bale, sinasanay ko lang po ang puso ko na mapag-isa para makalimutan ko na siya. Pero mapaglaro po ang tadhana, Papa Dudut. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na posible kaming magkita ni Hera pero nangyari yon nang minsan ko siyang makita sa isang fast food nung isang beses akong nag-drive-thru. Siya po ang crew na naka-assign doon at kumuha ng order ko, Papa Dudut. Siya pa rin yung Hera na masayahin at maganda at siya pa rin yung kababata ko, dating kaklase at best friend na minahal ko. Masayang masaya ako na nakita ko ulit siya pagkalipas ng mahabang panahon, Papa Dudut. At bagaman saglit lamang yung interaction namin, laking gulat ko kasi sinulat niya pala sa resibo ang contact number niya. Doon na po ulit nagsimula ang communication namin. Niyaya ko siyang lumabas noong nalaman kong wala naman siyang asawa o kinakasama. Nako, hindi ba mahal dito, Felix? Wala pa kasi kaming sweldo eh. Kalma, sagot ko to. Order ka lang ng mga gusto mo. Talaga? Sige, kaso mamaya na kasi ang dami pa nito mga in-order mo. Parang hindi ko yata kayang ubusin to. Pwede bang i-take out? Oo, pero wag mo na munang isipin yon. I-enjoy mo na lang tong mga pagkain. Masarap yung steak nila, tapos yung… Ito? Oo, favorite ko. Mamaya order tayo ng dessert. Kumain ka rin. Ano ka ba? Hindi ko to mauubos lahat. Saluhan mo ko. Tama ka. Masarap nga. Sabi sa'yo eh. Hindi ka ba talaga kakain? Busog ka? Ayos lang ako. Kakain din ako maya-maya. Natutuwa lang kasi ako na nagkita tayo ulit pagkalipas ng ilang taon. Ako rin no. Tagal din ng huling beses na nakita kita tapos nawala na ako ng balita sa'yo. Kumusta ka na ba? Mabuti naman ako. Maraming nangyari pero na-survive naman. Ganun naman ang buhay, di ba? Sa bagay, ako rin eh. Daming nangyari pero nairaos naman. Ganda na siguro ng trabaho mo kasi tingnan mo, may kotse ka pa. Tapos ako, hamak na service crew sa fast food. Nahiya talaga ako nung nakita kita nung araw na yun pero sinantabi ko na lang kasi nanaig yung pagkamiss ko sa'yo. Marangal na trabaho ang pagiging service crew. Oo, marangal nga at malaki ka mo yung papel na ginagampanan namin pero maliit naman ang sweldo tapos mabigat pang trabaho. Ay, kung natapos lang sana ako nun sa pag-aaral, baka nasa opisina ako at hindi tagalinis ng mesa ng mga customer na tapos nang kumain. Kasalanan ko naman kasi mas pinairal kong puso ko. Sumama ako sa maling lalaki. Nakarma tuloy ako. Hindi naman siguro sa ganon. Yun na rin yun. Tanggap ko naman. Mabuti nga, hiniwalayan ko na yung baliw na yun kasi kung hindi, baka nakabaon na ako sa lupa. Ganon katindi yung ginawa niya sa'yo? Oo, kulang na lang gawin akong punching bag. Masahol pa, pati anak namin sinasaktan niya. Kapag nakakainom siya, nawawala sa katinoan yung taong yun. Sa amin binubunton yung galit niya na hindi ko mawari kung saan galing. Pero ganon na ba siya dati? Hindi. Bait-bait niya sa akin nung una pero nasa loob pala kulo niya. Tapos hindi lang niya kami sinasaktan ng anak ko nang bababae din siya. May isang beses na huli ko sa nirerentahan pa naming apartment, naglalampungan habang tulog yung anak namin. Napakawalang hiya. Nagwala talaga ako noon, grabe. Kung alam mo lang, kulang na lang pumutok ugat ko sa ulo sa galit. Nakaka-stress. Hindi ko ma-imagine na may mga ganyang lalaki. Yun bang nasa kanila na lahat tapos pinipili pang magloko? At masahol pa manakit. Dapat pinakulong mo para matuto. Dapat sa kanya nabubulok sa bilangguan. Ayos na yung nakaalis kami ng anak niya sa poder niya. Ligtas na kami sa kanya. Sa bagay, pero kumusta naman kayo ng anak mo?
Ay, ayos lang. Niraraos ko yung araw-araw namin. Nasaan pala siya? Sino nag-aalaga sa kanya? Yung kapitbahay namin mag-asawang walang anak, iniiwan ko siya doon kapag may trabaho ako. Bababait naman mga yon. Parang tunay na anak turing nila sa anak ko. Sila rin yung may-ari nung maliit na kwartong inuupahan namin mag-ina. Ganun ba? Buti na lang merong mga tao na marunong magmalasakit. Oo nga, hindi pa rin kami kawawa. Ay, gusto mo bang makilalaan ako sa ibang araw? Oo naman. Punta ako sa bahay nyo. Sige, pero hindi masyadong maganda yun ha. Baka mag-expect ka. Ayos lang, ikaw naman. Siya, kumain ka na rin. Tapos, ikaw naman magkwento kung ano nangyari pa sa'yo. Hindi po ako mapakali ng araw na magkikita na kami ni Hera. Iba pa rin kasi sa personal, Papa Dudut. Lalo na at nakakausap mo yung isang tao kesa sa text at chats lang. Kaya nga ng araw na yon ay hindi maalis sa kanya ang titig ko. Pansin ko rin naman na hindi mabura ang ngiti sa kanyang labi habang kausap ako. Pero aaminin kong magkahalong lungkot, galit at saya ang mga damdaming namutawi sa akin ng panahon na yon. Lungkot at galit nang malaman ko ang naging sitwasyon ng best friend ko sa kamay ng dati niyang kinakasama. At masaya dahil sa wakas ay nakalaya na siya rito. Malaki po ang pagpapahalaga ko sa pagkakaroon ng buong pamilya. Ngunit hindi ko kinokonsidera kapag mayroong pang-aabuso o mapang-abuso sa loob ng sambahayan. Bukod doon ay natuwa rin ako kasi nasa kustudiya ni Hera ang anak niya sa dati niyang live-in partner. At nung sabihin niyang ipapakilala niya ito sa akin ay hindi na nga po ako nag-atubili pa. Kahit na ayaw ni Hera ay bumili pa rin ako ng regalo para sa anak niyang lalaki. Papa Dudut, dumating po yung araw na nakita ko na yung bata at masasabi kong gwapo ito. Napakaganda ng mga mata ng manang-mana sa kanyang ina. Tisoy pero pansin ko na may pagkapatpatin. Doon ko na naisip na marahil ay sumasana sila sa pagkain dahil nakwento nga ni Hera na hirap sila sa buhay. Mahiyain po ang anak niya noong una pero unti-unti ay nakuha ko naman ang loob ng bata kaya masaya po ako. Marami akong iniisip ng panahon na yon. Una na doon ay yung kung paanong nagagawa ng iilang lalaki na iwanan ang kanilang pamilya dahil sa bisyo o pagkakaroon ng iba. Hindi kasi makatarungan lalo na kung ang mga batang higit na maaapektuhan. Kaya nga matapos ang pagkikita naming yon ng anak ni Hera ay nangako po ako sa sarili ko na aalagaan ko silang mag-ina. Simula noon ay lagi na akong sinasama ni Hera sa kanila para makita ang anak niya na pinapaalaga lamang niya sa kapitbahay nila. Nagpatuloy po ang ganong sistema namin ng isang buwan at umabot na nga sa puntong pinag-usapan sa lugar nila na ako ang ama ng anak ng best friend ko. Humingi po ng paumanhin sa akin si Hera pero sa isipan ko walang kaso na pagkamala nila akong tatay ng batang hindi nanggaling sa akin. Dahil may bahagi sa puso ko na talaga namang napalapit na sa kanya ng husto. Kaso isang araw, noong nasa bahay na naman nila ako ay napansin kong tahimik ang anak ni Hera at ayaw lumapit sa akin, Papa Dudut. Pinagtaka ko yon kasi close na kami ng bata. Ilang beses ko siyang inamo at sa huli lumapit din siya sa akin at gano'n na lamang ang gulat ko nang ma-inspeksyon ko ng malapitan ang kanyang katawan. Meron po siyang malaking paso sa kanyang kamay. Gabi na, bakit nasa labas ka pa? Wala lang, may kachat lang ako. Katrabaho ko. Hindi ka nilalamig? Hindi naman. Halika, upo ka sa tabi ko. Sige. Tulog na pala si Maxi. Napagod yata sa laro namin. Yung anak mong yon, ang kulit din. Sinabi mo pa. Pero sana di ka niya masyadong pinagod. Anong oras na ba? Uwi ka pa niyan sa inyo? Oo. Wag na, dito ka na magpalipas ng gabi.
May mahihigaan naman dun sa bangko kung ayos lang sa'yo. May foam, bibigyan kita kasi baka sumakit likod mo. Baka kasi mamaya kung ano pa mangyari sa'yo, konsensya ko pa. Sige, doon na lang ako sa bangko. Hira, may nakita pala akong paso sa kamay ni Maxi. Na paano yun? Hindi pa sinabi sa'yo ni Maxi? Wala siyang sinabi sa akin. Tinatanong ko pero nanahimik lang siya. Kasi aksidente kasi yun nangyari. Natapunan siya ng mainit na tubig sa cup noodles na kakainin niya. Kasalanan ko kasi hindi ko siya binabantayan kaya ayun, nadisgrasya siya. Ganun ba? Oo, pero ginamot ko na naman yun. Binilahan ko ng pamahid dun sa butika para sa paso. O okay na rin pagkaraan ng ilang araw. Buti naman. Di ko lang talaga mapigilang mag-alala. Malikot din naman kasi siya kaya nangyari yun. Tsaka nung bata pa siya, mas malala pa dyan nangyari sa kanya. Mantakin mong kamuntik ng maputulan ng daliri kasi nakialam sa kutsilyo na pinanghihiwa ko sa sayote. Nagbanyo ko nun. Sakit talaga sa ulo pero anak ko kaya kailangan kong pagtiyagaan. Pero masaya magkaroon ng anak, di ba? Masaya na masarap. Tapos minsan mahirap at nakakainis. Pero sabi ko nga, tiyagaan lang. Papasaan din at lalaki yan tapos magugulat ka na lang kasi lumalaban na sa'yo. Pero sa nakikita ko, mabait na bata si Maxi. Napalaki mo siya ng tama. Salamat. Hindi ako perpektong nanay pero may paki naman niyang anak ko. Kahit na kamukha niya yung damuho niyang ama at sa tuwing tinitingnan ko siya, naaalala ko bawat latay ng lintik na yun sa balat ko at suntok niya sa mukha ko. Sensya ka na, Felix. Masyado akong emosyonal. Naiintindihan ko naman yun. Hindi madali yung pinagdaanan mo. Kaya di rin kita masisi kung naaalala mo kay Maxi yung tatay niya. Pero gusto ko lang sabihin na magkaibang tao sila. Alam kong mabait na bata ang anak mo. Hindi siya mananakit katulad ng ama niya pag lumaki na siya kasi ikaw ang nanay niya. Ikaw ang nagpalaki sa kanya. Sana nga magdilang anghel ka kasi pag nagkataon, nakaugali niya yung tatay niyang demonyo. Aba, ngayon pa lang puputulin ko na sungay niya tapos ilalaga ko at ipapainom ko sa kanya yung sabaw. Hira naman. Huwag ka magsalita ng ganyan, baka marinig ka ng anak mo. Sabi mo tulog na siya, di ba? Oo, pero… Tulog mantika yon, hindi yun kaagad nagigising kaya huwag ka na mag-alala dyan. Tsaka parang hindi mo ako kilala. Ganito na talaga ako magsalita kahit nung mga bata pa tayo. Maiba tayo. Sure ka bang walang naghahanap sa'yo? Sino naman maghahanap sa akin? Jowa! Wala ka ba talagang jowa o kahit man lang nililigawan? Wala. Ayaw mo talagang maniwala, no? Don't tell me kasi mahal mo pa rin ako. Ganun na nga. Hindi naman nawala yon kahit matagal na panahon na ang lumipas. Seryoso ba yan, Felix? Paano na lang kung hindi na pala tayo nagkita? Baka kasalanan ko pa kung bakit wala ka pa ring asawa ngayon. Hindi mo naman kasalanan kasi choice ko yon. Sinubukan ko naman pero hindi ko talaga kayang kalimutan ka. Ganun ba? Buti na lang hinintay mo ako kasi na-realize ko na sana sa'yo na lang ako nagkagusto. Pero hindi pa naman huli ang lahat, 'di ba? Hindi pa. Mabuti kasi hindi na lang ikaw yung may gusto. Gusto na rin kita. Papa Dudut, hinalikan po ako ni Hira ng gabing yun at aaminin kong kulang na lamang ay sumabog na ang puso ko sa matinding galak. Kasi sino ba naman ang hindi matutuwa matapos kong malaman na may gusto na rin sa akin ang babaeng gusto ko. Nagpatuloy po ang pagkakamabutihan naming dalawa hanggang sa may mangyari sa amin. Pero tuloy-tuloy ko pa rin pong nakikitaan ng sugat o pasa sa katawan ng kanyang anak at lagi-lagi lang ding sinasabi sa akin ni Hira na bunga yon ng kalikutan ni Maxi. Gusto ko pong maniwala sa sinabi ng best friend ko pero nag-aalinlangan po ako, Papa Dudut. Ewan ko ba pero parang may bumabagabag sa kalooban ko. Magkaganon pa man ay ayokong tumalon sa konklusyon lalo na at alam kong hindi niya magagawang sakta ng sarili niyang anak.
Matagal ko nang kilala si Hira at hindi siya mapanakit na klase ng tao. Hindi siya mapang-abuso. Oo, biktima siya ng masamang kahapon pero hindi ibig sabihin ay magiging ganon na rin ang kapalaran niya at ang masahol pa ay ipapamana niya ito sa kanyang anak. Kung aaminin kong nagbubulag-bulagan ako, Papa Dudut, ay mahirap tanggapin. Dahil hindi ko lang isang beses nakita ang bahid ng pagmamaltrato sa anak ni Hira, kundi maraming beses pa. Naniwala po ako na gawa lamang yon ng aksidente dahil sa kalikutan ng bata at wala ng iba pa. Pero gabi-gabi, hindi po ako pinapatulog ng aking konsensya, iba ang pakiramdam ko. Para talagang may kung ano. Pero wala akong ideya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudo, tuluyan ko na nga pong inako ang pagiging tatay sa anak ng best friend ko. Kapag day off ko ay inilalabas ko ang bata, ginagala at kumakain kami sa mga kainang nakikita lang daw niya sa TV. Ang saya-saya ko po kasi hinahayaan lamang ako ni Hera sa gusto ko dahil malaki raw ang tiwala niya sa akin. Isang araw nasa amusement park kami ng bata at sinabi niya sa akin na nagpapasalamat siya kasi dumating daw ako sa buhay niya. Na para raw akong superhero. Kasi niligtas ko raw siya. Nung una, nagtaka po ako sa kung anong ibig niyang sabihin kaya tinanong ko siya. Kitang-kita ko ang pag-aalinlangan sa mga mata niya tapos ay umiyak siya dahilan para mataranta na ako. Doon na sa akin ikinuwento ng batang lahat-lahat ng pang-aabuso na ginagawa sa kanya ng mismong ina niya. Galit po ako pero alam kong walang magandang patutunguhan ng galit pag pinairal ko yon. Kaya nga sinabi ko sa kanya na kakausapin ko ang mama niya para pagsabihan. Ayoko pong lumaking takot sa sarili niyang ina ang anak ng best friend ko dahil naging malupit siya rito. Kaya nga isang beses noong nandun na naman ako sa bahay nila ay humanap na kaagad ako ng tiyempo para kausapin ang masinsinan si Hera. Nung una, distracted pa siya kasi panay ang ngiti sa kanyang cellphone, papadudot. Hira, pwede ba tayo mag-usap? Ngayon na ba? Sana. Tungkol saan? Kasi busy pa ako rito sa… Sino ba kasing kausap mo? Napapansin ko maghapon ka na nagsa-cellphone ah. Huwag mong sabihin na yung katrabaho mo na naman yan. Eh kung oo, ano bang pakialam mo? Oh, bakit hindi ka na umimik dyan? Kanina lang ang dami-dami mo pang sinabi. Tsaka, ano ba yung gusto mong pag-usapan natin? Bilis-bilisan mo na lang kasi busy ako. May mahalaga kaming pinag-uusapan ng katrabaho ko. Sinabi sa akin ni Maxi na sinasaktan mo raw siya. Ano? Totoo ba yon? Sinasaktan mo anak mo? At naniwala ka naman sa bubwit na yun. Nag-iimbento lang yun ng kwento. Bakit ko naman siya sasaktan, Aber? Sabi niya naalala mo raw sa kanya yung tatay niya. Hira, hindi tama yung ginagawa mo sa anak mo. Kung nasasaktan ko man siya, pagdidisiplina ang tawag doon. Hindi pagdidisiplina yon. Pananakit yon, pang-aabuso. Ano bang alam mo sa pagdidisiplina? Eh hindi ka pa naman naging magulang. Tsaka mo ako pangaralan kapag naging tatay ka na at nagkaroon ng anak na kasing tigas ng ulo ng anak ko. Masyado kang mapapel. Hindi ko na kailangan maging magulang para hindi malaman ang bagay na yon. Ewan ko sa'yo, Felix, ang ingay mo. Pwede bang umalis ka na nga? Iwanan mo na kami ng anak ko. Akin na nga yung cellphone mo. Ano ba? Bitiwan mo nga cellphone ko. Akala mo ba hindi ko napapansin na panay chat ka dyan sa katrabaho mo? Ano ba kasi pinag-uusapan nyo? At parang palagi ka nalang tutok dyan sa cellphone mo. Wala ka nang pakialam doon. Masyado kang mapapil. Di ka nalang manahimik dyan sa tabi. May karapatan ako kasi… Kasi ano? Huhulaan ko. Kasi akala mo may feelings talaga ako sa'yo? Pwes wala. Akala ko rin meron pero wala talaga. Nung hinalikan kita, nung may nangyari sa atin, lahat yun, wala lang. Wala akong naramdaman kahit na ano bukod sa na-miss ko lang na may gumagalaw sa katawang ko. Pero sinabi mo sa akin na gusto mo na rin ako.
Gusto pa lang naman pero hindi pa mahal. Magkaibang bagay yon. Tsaka hindi na naman lumalim yung pagkagusto ko sa'yo eh. Siguro nanabik lang ako sa presensya mo kasi lagi kang nandyan. Tapos pinunan mo pa yung pangangailangan ko bilang babae pero hindi talaga kita kayang mahalin. Alam mo yun. Kahit ba konti, wala talaga? Hindi mo man lang ba sinubukan? Sinubukan pero wala nga. Hindi ka ba makaintindi? Akala ko pa naman matalino ka. Ibig sabihin ginamit mo lang ako. Pinaglaruan. Pinaasa. Bahala ka kung yun ang pagkakaintindi mo. Tsaka, huwag kang ang feeling, hindi kita pinaglaruan, hindi rin kita pinaasa. Ikaw yung kusang umasa na kaya kong suklian yung pagmamahal mo. Sa edad mong yan, sana alam mo na rin yung pinasok mo. Ang sama mo. Hindi na ikaw yung Hira na kaibigan ko. Matagal nang patay yung kaibigan mong yun. Simula nung umalis ako sa atin, marami nang nagbago sa akin. Kinalimutan ko na rin kayo, ang pamilya ko, mga kaibigan at kaklase, kasama ka na doon. Kaso, maliit ang mundo. Nagkita ulit tayo. Pero hanggang doon na lang yon, Felix. Hanggang pagkakaibigan lang talagang kaya kong ibigay sa'yo, kaya huwag ka nang maghangad ng hihigit pa doon. Tsaka, may iba akong gusto. Yan bang palagi mong kausap sa cellphone? Oo, kaya pasensya ka na kasi hindi talaga kita kayang mahalin. Nagkatotoo po ang hinala ko na merong ibang lalaki si Hira. At aaminin kong masakit, mas doble yung kirot sa pakiramdam. Matapos kong mapagtanto na ginagamit lang pala niya ako para sa sarili niyang pakinabangan. Pero sinantabi ko po yung sakit kasi mas inisip ko yung anak niya. Ayoko pong magkaroon ng ibang lalaki si Hera dahil hindi ako sigurado kung magiging mabuting tatay ito sa bata, Papa Dudut. Pero alam ko rin sa sarili ko na wala akong karapatan sa bata dahil hindi naman kami magkadugo. Ganun pa man, hindi ako tumigil sa pagpunta sa kanila at pagbisita sa anak niya kahit na pinagtatabuyan na niya ako. Masaya naman ako kasi laging excited ang bata kapag nakikita ako kaya hinayaan na lamang ako ng ina niya. Hanggang sa dumating yung isang araw na hindi ko po inaasahan, Papa Dudut. Masama na talaga ang kutob ko pagising ko pa lamang noong umaga. Tapos ay balisa na ako pagpasok sa opisina kaya nag half day po ako sa trabaho at walang pasabi kay Hera na pupunta ako sa kanila para bisitahin silang mag-ina. Bago yon ay dumaan muna ako sa bilihan ng donut kasi paborito yon ni Maxi. Pero laking gulat ko nang marinig ko ang iyak ng bata habang nasa labas pa lamang ako ng bahay nila. Dali-dali akong tumakbo papasok sa loob at naaktuhan kong niyayakap siya ng kapitbahay nilang babae na laging pinag-iiwanan ni Hira sa anak niya. Doon ko po nalaman, nakakaalis lang ng best friend ko tangay ang mga damit at gamit nito dahil matagal na pala nitong planong makipagtanan kasama ang lalaki nito. Hira, sagutin mo tawag ko. Ano ba? Ano ba? Kanina ka pa tawag ng tawag ah. Nasaan ka? Bakit nanay ba kita? Makatanong ka kung nasan ako, akala mo kung sino ka. Sagutin mo tanong ko. Totoo ba sinabi ni Maxi na umalis ka na raw? Na iniwan mo na siya? Oo, sabi ko sa kanya ipapaampong ko na siya sa mag-asawang walang anak. Total, gustong gusto naman nila si Maxi. Di kanila nakako para maging malaya na ako. Hira! Nasisiraan ka na ba ng ulo? Anak mo, ganun-ganun mo lang ipamigay? Ayoko na sa batang yan. Sakit lang yan sa ulo ko. Marami akong gustong gawin sa buhay ko, Felix. At hindi ko yun magagawa kasi nandyan siya. Sana talaga, iniwan ko na lang yan sa tatay niya eh. Ako na lang ang umalis para walang pabigat sa buhay ko. Napakasama mo. Iyak nang iyak si Maxi. Hindi ka ba naawa sa kanya? Hindi na, kasi nabibingi lang ako sa kanya pag umiiyak siya. Kaya nga madalas ko yung masaktan kasi nakakairita talaga. Di inamin mo rin na inaabuso mo anak mo. Hindi ka lang masamang babae.
Masamang nanay ka pa. Masama na akong masama, wala akong pake. Ayoko na sa batang yan, naaalipad para na ako dyan. Kung gusto mo, ampunin mo na lang yan. Total, close naman kayo. Narinig ko nung isang araw, tatay nang tawag niya sa'yo. Eh di, pangatawanan niyo ng pagiging mag-ama niyo. Wala kang konsensya, Hira. Sarili mong anak inabandona mo. Magulang ka. Paano mo nagawa yun sa kanya? Wala akong alam sa pagiging magulang kasi hindi ko naman naranasan magkaroon ng mabuting magulang nung araw. Tapos, alam mong hindi rin maayos ang pamilya ang kinalakihan ko. Kaya, ano pang aasahan ko sa sarili ko? Sana mas inisip mo anak mo kesa sa sarili mo. Hindi ka pwede maging makasarili, lalo na ngayon. Wala kang alam sa pinagdaanan ko kasi lumaki ka sa maayos na pamilya. Kaya nga ingit na ingit ako sa'yo noon kasi napakawalang kwenta ng pamilya ko. Tatay ko masamang tao, nananakit. Nanay ko diktador, pakialamera. Tapos yung kuya ko, hindi kami magkasundo. Nakakapagod na. Kaya nga sumama na lang ako dun sa jowa ko. Nakipagtanan ako kaso sira ulo rin pala kinatagalan. Hira, hindi ka ba natatakot sa karma? Paano kung maulit-ulit yung pinagdaanan mo dyan sa bago mo? Magkakaanak kayo tapos ano? Iiwan mo ulit katulad ni Maxi? Hindi ko alam. Wag naman sana. Ewan ko sa'yo, Hira. Gusto kitang intindihin pero hindi ko talaga kaya. Mga katwiran mo kasi baluktot. Hindi na tayo mga bata. May anak ka na. Kaya dapat umasal ka na bilang magulang. Huwag mong takasan yung responsibilidad mo sa anak mo. Hindi mo na mababagong isip ko, Felix. Kahit na anong sabihin mo, desidido na ako magsimula ng bagong buhay na hindi kasama si Maxi. Kaya kung pwede lang, pabayaan mo na akong sumaya. Ibang klase ka. Sana hindi ka karmahin sa ginawa mo. Kasi pag nangyari yun, hindi mo na ako makikita. Hindi na kita matutulungan. At wala ka ng anak na babalikan. Eh di mas maganda para magkanya-kanya na tayo. Hello? Hira! Tulala po ako matapos kong makausap si Hira sa telepono, Papa Dudut. Hindi ako makapaniwala na gano'n na lamang niya kadaling iwanan ng anak niya na para bang isang tuta. Hindi na ba talaga siya naawa sa bata? Iyak ng iyak si Maxi na yumakap sa akin habang inaalo ko. Binilungan ko po siya na huwag siyang matakot kasi habang nabubuhay ako ay hindi ko siya pababayaan. Marami pong nangyari, Papa Dudut, na masasabi kong nakakapagod pero worth it dahil sa huli ay legal ko nang nakuha ang kustodiya ng pag-aampon kay Maxi. Hindi ko na lamang po yun idedetalye pero masaya ako kasi sa wakas ay nagkaroon na ako ng anak sa katauhan niya. Mabait na bata si Maxi, matalino, gwapo at madaldal. Kaya nga hindi ako lubos makapag-isip kung paano nagawa ni Hera na iwan at kalimutan siya. Sa kasalukuyan, Papa Dudut, ay papa na ang tawag sa akin ni Maxi at anak na ang turing ko sa kanya. At bilang magulang niya, pinangako ko sa kanya na bibigyan ko siya ng magandang bukas at komportableng buhay. Malapit din po si Maxi sa pamilya ko at kinakagiliwan siya ng mga magulang ko, Papa Dudut. Bagamat nung una aaminin kong malaking adjustment ang nangyari, lalo na at detalyado kong kinuwento sa kanila ang lahat-lahat. Sa huli ay masaya ako na lumaki ako sa isang pamilya na namamayani ang pag-ibig at pagkakaunawaan sa loob ng tahanan. Yun din po ang eksaktong uri ng pamilya na gusto kong kalakhan ng anak ko. Kung tungkol kay Hira ang tatanungin ninyo ay wala na po akong balita sa kanya. Sa loob ng ilang taon ni anino niya ay hindi na nagparamdam sa anak niya. Kaya naman kumbinsido na akong wala na talaga siyang pakialam kay Maxi. Kaya sa abot ng makakaya ko ay pinupunan ko po ang pagkukulang na yon sa puso ng anak ko bilang magulang. Papa Dudut, kung tatanungin ninyo ako kung masaya ba ako sa buhay ko sa ngayon ay opo ang isasagot ko. Bagaman marami akong sakit at kabiguang pinagdaanan. Lahat ng iyon naman ay aking nalagpasan at masasabi kong biyaya ang pagdating ng anak ko sa buhay ko. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere ang storya ng buhay ko, Papa Dudut. God bless sa programa ninyong Barangay Love Stories and more power po sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Felix.
Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat ng bagay na pwede nating ibigay sa pamilya natin ay may hangganan. Lalo na at hindi naman tayo pwedeng magbigay kung tayo mismo ay kulang na lang ay bumigay. Ikaw kabarangay, mapagbigay ka bang tao? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga kabarangay nating panatikon ng Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Lumina. 29 years old, taga Angono, Rizal at nagtatrabaho sa isang private company. Sumunat lang talaga ako sa programa ninyo para mag-rants kasi malapit na akong masiraan ng ulo dahil sa kagagawan ng pamilya ko. Katulad ng iba ninyong letter sender, isa ako sa mga halimbawa ng pagod na breadwinner. Hindi kami mayaman kaya nga ginapang ko noon ang pag-aaral ko upang makapagtapos ng kolehiyo. Bale, graduate ako ng kursong Business Administration bilang scholar. Hindi ako panganay sa amin, may kuya pa ako na 3 taon ang tanda sa akin at bunso namin na sumunod sa akin na nag-aaral pa hanggang ngayon. High school lang ang natapos ni kuya dahil bulakbol siya sa pag-aaral at maaga ring nagkaanak. Pero hanggang ngayon ay nakasiksik pa rin siya sa maliit naming bahay kasi ayaw niyang tumira kasama ang pamilya ng nanay ng anak niya. Dinadalaw-dalaw na lang niya ang anak niya roon, Papa Dudut. Ang nanay at tatay naman namin ay matanda na. On-call tubero at isang machine operator si tatay at si nanay naman ay naglalabandera, Papa Dudut. Aliw talaga tong BFF ko. Daming sinesend na kalokohan. Nak, ano yan? Ay, kayo pala, Nay. Oo, naririnig kasi kitang tumatawa dyan, kaya na-curious ako. Galing ako sa paghuhugas ng kinainan natin, kakatapos ko lang halos. Sipag nyo naman po. Dapat ako na lang yung naghugas ng pinggan bago ako matulog. Nagpapatunaw pa po ako kaya tumambay muna ako rito sa sala. Hayaan mo na, ayos na yon. Saka pagod ka, galing kang trabaho, kaya dapat nagpapahinga ka na pag-uwi mo rito. Ayos lang naman po ako. Kayo nga yung mas pagod dahil nakwento ng bunso natin na tumanggap na naman pala kayo ng labada at halos inabot daw kayo na maghapon. Oo, ganun na nga. O urong ka nga, tuupo ako. Sige po. Grabe, sumakit ang likod ko dun ah. Dapat hindi na kayo naglaba. Sayang din kasi yung bayad. Tingnan mo na, ipambili pa natin ng masarap na ulam. Bakit? Wala na po ba kayong pera? Di ba kabibigay ko lang sa inyo ng pambudget natin? Ay, ayun na nga anak. Wala na. Ha? Bakit po? Saan napunta? Binili ko ng bigas tapos Tapos? Tapos inutang ng kuya mo. Bakit po inutang ni kuya? Tsaka bakit kayo pumayag na pautangin siya? Pwede ba? Kumalma ka lang muna. Paano po ko kakalma? Kilala ko yung si kuya. Hindi marunong magbayad ng utang. Nangako naman siya at sinigurado kong ibabalik niya sa akin yung pera. Kasi pambudget natin yun. Sabi naman niya oo raw. At naniwala naman kayo. Siyempre, anak ko yun. Natural, maniniwala at magtitiwala ako sa kanya. Anak nyo nga po si kuya pero ibang klaseng tao yun. Sanay na sanay yun magsinungaling at magpaawa para makautang.
Dami na nga utang nun sa akin na purong palista na lang sa tubig. Walang ni 5 butas na binayaran kaya hindi na yun makakaulit na manghiram sa akin. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kuya mo. Importante lang daw ang paggagamitan niya kaya hindi na ako nakatanggi. Saan daw po niya gagamitin? Pang-down daw sa pangarap niyang motorsiklo. Ano? Huwag ka nang magulat dyan. Alam mo naman na matagal na niyang pangarap yun, di ba? Nahihirapan na raw siyang mag-commute mula rito sa Angono papunta sa trabaho niya sa Pasig. Lalo't matindi ang traffic. Alam mo naman nagiging embudo ang daanan ng sasakyan dyan sa Ortigas Avenue. Kaya hindi ko masisisi ang kuya mo kung bakit gustong-gusto niyang kumuha ng motor. Wala naman pong kaso kung gusto niya pero bakit wala siyang pang-down? At yung pang-budget pa talaga natin yung inutang niya. Ayun tuloy, kailangan niyo pa magkanta kuba sa pagtanggap ng labada para lang may pambili tayo ng matinong ulam. Ay, pambihira naman po, Nay. Alam ko naman po na pera niyo yan since binigay ko na sa inyo pero huwag niyo naman po basta-basta ipautang kay kuya. Kahit na sabihin nyo na babayaran niya mas malaki pa rin yung tsansa na hindi. Hayaan mo na, kapatid mo naman yun. Konsensya na lang niya kung di niya bayaran. Kahit nga konsensya wala na yata si kuya. Lumina naman. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Alam niyo yan pero hindi niyo lang tanggap na ganun talagang ugali ni kuya. Hilig niyo po kasi siyang paboran at bibihin ni tatay kaya nasasanay. Buti pa matutulog na ako. Bigla akong inantok. Papa Dudut, sobrang sama ng loob ko kay nanay dahil nagawa niyang ipahiram kay kuya ang budget namin sa pagkain sa loob ng 2 linggo. Pero na-realize ko na baka napilitan lang siyang gawin yon dahil kilala kong mapilit ang kuya ko. Kumbaga spoiled ito at kung ano ang gusto niya ay nakukuha niya. Sa kabilang banda ay hindi ko pa rin mapigilang maghinanakit sa kuya ko dahil wala siyang kusa na tulungan ako sa pagtatrabaho. At katulad ng inaasahan ay hindi nga binayaran ni kuya ang perang hiniram niya kay nanay kaya nag-abot na naman ako ng pambudget namin. At kahit na gusto kong magsisigaw sa irita ng mga panahong yon ay hindi ko na ginawa, Papa Dudut. Hindi ko na rin kinumpronta si kuya dahil alam kong mauuwi lamang sa away ang pag-uusap namin. Hindi rin kasi yon makaintindi at ayaw na pinagsasabihan. Kaya naman kahit mga magulang namin ay napapasunod niya. Ewan ko pero ang malas ko sa kuya ko kaya madalas ay naiinggit ako sa iba na mayroong responsable at mabait na nakatatandang kapatid, Papa Dudut. Pwede ka bang makausap? Tungkol saan po, Tay? Nakwento kasi sa akin ng nanay mo na nagalit ka raw nung pinahiram niya ng pera yung kuya mo pang down dun sa pangarap niyang motorsiklo. Totoo ba yun? Hindi naman po ako nagalit. Pero sumama po yung loob ko kasi kilala kong sinungaling si kuya eh. O kita nyo na? Sabi niya babayaran niya sa sweldo niya pero nakalipas na yung 1 linggo wala pa rin siyang inaabot kay nanay. Tapos nung siningil siya, sinabihan lang na ibigay na lang daw sa kanya. Tama po ba yun eh? Pambudget natin yun sa pagkain at ulam dito sa bahay. Ay, alam kong mali yung ginawa ng kuya mo pero intindihin mo na lang. Wow! Ako pa po ba talaga yung dapat umintindi? Oo, kasi bago naman siya pahiramin ng nanay mo ng pera, kinausap kami ng masinsinan ng kuya mo na gustong-gusto na niya raw kumuha ng motorsiklo. Kaso kulang yung pang-down niya kaya hiniram niya yung pambudget na binigay mo sa nanay mo. Alin po yung iintindihin ko doon? Na gustong-gusto na niya? Pero kulang yung pera niya kaya naisip niyang hiramin at hindi bayaran yung perang ibinigay ko kay nanay? Alin po doon yung kaintindi-intindi sa ginawa ni kuya? Na matagal na niyang pangarap magkamotor. Wow po ulit, Tay, ha? Nakakatawa naman po yun. Anong nakakatawa doon? Napangarap niya pero hindi niya pinag-ipunan.
O kung wala pala siyang pang-down, sana inantay muna niya yung susunod niyang sweldo para makumpleto yung pera niya at hindi niya kailangan manghiram kay nanay. Tapos ngayon ako yung mamomroblema kasi wala na tayong makain dahil wala na rin yung perang pang-budget natin. Pasensya ka na kasi di sapat yung sweldo ko. Lalo't kaunting araw lang ako nakapasok sa trabaho. Gawa nang nagkasakit ako. Wala naman pong problema dun. Okay lang po yun. Pero sana hindi basta-basta naniwala si nanay kay kuya. Lalo na't nuknukan ng sinungaling yung taong yun. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan ng kuya mo. Pinipilit ko naman pong hindi pero nakakainis pa rin eh. Sabi ng kuya mo, masayang masaya raw siya at lalong na-inspire sa pagpasok sa trabaho dahil may bago na siyang motor. Di ka ba masaya para sa kanya? Mukha po ba akong masaya? Lumina naman. Sorry pero ayoko lang magpaka-plastic tay. Ang unfair lang kasi ako gustong-gusto ko na rin kumuha ng motorsiklo noon para hindi na ako magko-commute pero pinagbawalan niyo ako ni nanay kasi ayaw niyong mayroon akong hinuhulugan buwan-buwan. Sabi niya mahirap magkautang, ganito ganyan, tapos delikado rin magmotor, tsaka takaw disgrasya. Sinunod ko po kayo, kasi mga magulang ko kayo. At tiniis ko na lang yung pagko-commute kahit mahirap at nakakapagod. Tapos nung si kuya na yung kumuha, ura-urada kayong pumayag at hindi pa kayo nagdalawang isip na ipahiram sa kanya yung pera na kung tutuusin ay galing sa akin. Iba naman kasi yung kuya mo sa'yo. Lalaki yun, tapos babae ka. Siyempre, matatakot kami ng nanay mo para sa kaligtasan mo. Mag-iingat naman po ako at marunong na rin naman ako magmotor. Wala lang po talaga kayong tiwala sa akin, pero pag kay kuya laki ng tiwala nyo. Malaki rin ang tiwala namin sa'yo. Huwag mo ngang sabihin yan. Hindi ko lang po mapigilan. Kasi kahit nung pamani, ramdam ko na mas paborito nyo si kuya kaysa sa akin. Hindi naman po sa panunumbat. Pero kung sino pa yung paborito nyong anak, madalas konsumisyon nyo pa ni nanay. Papadudod, sinubukan kong intindihin si kuya pero unti-unti na lamang ako nawala ng amor sa kanya. Dahil sa araw-araw na lamang na ginawa ng Diyos, ay hindi ko siya nakitaan ng pagkukusa at pagsisikap sa buhay. Natulungan ako upang itaguyod ang aming pamilya. Sa kabila ng lahat ay siya pa rin ang pinapabura ng mga magulang namin. Ewan ko ba pero bakit ako ang kailangang umunawa palagi? Nagpatuloy ang usapan namin ni tatay hanggang sa mabanggit niyang dagdagan ko raw ang pera na ibibigay niya para sa bunso namin na meron na naman palang sinalihang contest. Hindi naman sa pinagbabawalan namin siya pero palaging natataon na petsa de peligro pa talaga siya. Mangangailangan ng pera para makabili ng damit na gagamitin niya sa sinalihan niyang patimpalak. Mabuti sana kung sa bawat panalo niya ay nagbabahagi siya ng premyong pera sa pamilya namin pero hindi nga niya mabilihan si nanay at tatay kahit ni isang balot ng tinapay at soft drinks. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mahal ko ang mga kapatid ko pero sa tinagal-tagal ng panahon na tinutulungan ko sila siguro ay nagsawa na rin ako. Hindi kasi sila marunong magpasalamat at talaga namang may ugali na hindi maganda ang dalawang yon. Kaya sinong gaganahan na tulungan sila, hindi ba? Sa kabilang banda ay hindi ko naman matiis na hindi tumulong o mag-abot ng kaunti lalo't hirap na rin ang mga magulang namin sa pagtataguyod sa pamilya namin. Yun din ang rason kung bakit hindi ko pa rin magawang bumukod ng bahay dahil naaawa kong iwanan sina nanay at tatay. Lahat ng anak ay pangarap na patigilin na sa paghahanap buhay ang mga magulang nila. Lalo kung may edad na ang mga ito at meron na rin silang kakayahang magtrabaho. Yan ang eksaktong gusto kong gawin kay tatay dahil marami na rin siyang aksidente na pinagdaanan sa pagiging machine operator. Nandun yung kamuntik na siyang maputulan ng braso, naipit ang daliri niya at kung ano-ano pang disgrasya kaya natatakot na rin akong pagtrabahuhin siya. Kaya lang pag tuluyang huminto si tatay ay sa akin naman maaatang ang buong responsibilidad upang itaguyod ang aming pamilya, papadudot.
Wow. Buti pa sila nakapag-beach na. Sino nakapag-beach? Nagulat naman po ako sa inyo, Nay. Ay, bawas-bawasan mo kasi ang pagkakape mo. Nagiging magugulatin ka na eh. Nako, wag niyo na po sisihin yung kape. Kasi yun na lang yung bumubuhay sa sistema ko. Kailangan ko ng kape para maging alerto at hindi antukin lalo na sa trabaho. Nakakailang kape ka pa bukod sa iniinom mo rito sa bahay natin tuwing umaga. 4 po yung pinakamarami. Ay, maghunos dili ka nga sa kakakape mo. Masama rin sa katawan yung sobra-sobra. Ayos lang po ko. Tsaka alam ko naman po yun, kaya nga sinusubukan ko na ring bawasan. Siguro nakakadalawa na lang ako. Pero pag di talaga kaya, hanggang 3. Basta bawasan mo kasi nagiging nerbiyosa ka. Ako ay nagpapaalala lang bilang nanay mo. Mahirap na yung may mangyari pa sa yung di maganda kakakape mo. Sinasabihan niyo rin po ba si Kuya pag napapasobrang alak niya? Kung uminom yun ng alak parang isda eh. Hindi pa nagtitira ng pang-uwi. Kaya madalas gumagapang. Ay, huwag ka naman magsalita ng ganyan. Ayoko mangyari yun sa kuya mo. Ayoko rin may mangyari sa'yo pag di mo pa binawasan yung kakakape mo. Kayo naman ay, pinag-initan niyo pa yung pagkakape ko. Oh, mabalik tayo dun sa tanong ko. Sino yung sabi mong nakapag-beach na? Yung friend ko po rito sa Facebook. Nagpunta po sila sa isang beach sa Batangas. Maganda naman po doon kasi white sand din. Pero ako pangarap ko sa Boracay talaga pumunta eh. Kaya lang malayo yon, saka magastos. Medyo, kaya nga dapat pag-ipunan po talaga ng gusto. Kaya lang, mukhang hanggang pangarap ko na lang po yun dahil nga hindi ako makapagtabi. Gawa ng kulang pa yung sweldo ko pambigay dito sa bahay. Lalo ngayon na napapadalas pag-a-absent ni tatay sa trabaho kasi nagkakasakit siya. Oo nga eh. Hindi na mawala yung pag-aalala ko dun sa tatay mo, gawa ng matanda na rin. Ay, tungkol naman dun sa sinabi mong hanggang pangarap na lang, pasensya ka na talaga anak. Kung kailangan mong saluhin yung pinakamalaking parte ng responsibilidad para buhayin tong pamilya natin. Pasensya ka na kung nauubos yung pera mong pambigay sa amin kasi nga kulang na kulang talaga kinikita ng tatay mo. Kapag naiisip ko yung pinahiram ko sa kuya mo noon na pang down ng motor niya, tapos di na niya binayaran nalulungkot talaga ako. Hindi na kasi ako nadala dyan sa kapatid mong yan. Masyadong mapilit kaya napipilitan din akong pagbigyan na lang. Wala na po yun. Tapos na yun. Nakapag-move on na ako doon kaya dapat wag niyo na pong isipin yun. Wala na tayong magagawa sa ugali ni Kuya. Pilitin niyo na lang na hindi magpadala sa kanya sa susunod kasi dapat kayo pa rin yung sundin niya dahil nanay niya kayo. Tignan niyo ako, hindi na siya makautang sa akin. Kaya nga lagi nga niyang nirereklamo sa akin na di mo na siya pinahihiram. Kasalanan naman niya kasi hindi siya nagbabayad. Hindi naman po ko charity para palagi magbigay. Tsaka may trabaho rin naman siya at kumikita ng sarili niyang pera pero bakit kailangan niya pa mangutang sa akin, di ba? Wala na raw kasing natitira sa sweldo niya kasi mababa lang naman daw ang kinikita niya kumpara sa'yo. Tapos may anak pa siyang sinusustentuhan. Hindi ko na po kasalanan yon kasi choice naman niya yan. O siya, sige. Huwag na natin pag-usapan yung kuya mo dahil baka tuluyan ang masira ang gabi mo. Ayoko namang matulog ka na may sama ng loob sa kanya. Sabi mo nga naka-move on ka na sa ginawa niya. Mga padudot, nagpatuloy ang pag-uusap namin ni nanay hanggang magtapos yon na hiningaan niya ako ng pera pandagdag sa bills. Wala na ako nagawa kasi kulang talaga ang sweldo ni tatay para mabayaran ang mga yon. Buti na lamang at malapit na ulit ang sahuran kaya magkakapera na ako. At kahit na nakapaglabas ako ng sama ng loob at tampo sa nanay ko, ay hindi pa rin gumaan ang loob ko. Lalo pa ngayon at bumigat nung kinakailangan ko na namang maglabas ng pera upang mabayaran ang bills namin. Ewan ko ba papadudot, feeling ko ay ang sama-sama kong anak kasi hindi na nagiging lubos yung kasiyahan ko kapag tungkol sa pamilya ko. Tumutulong ako sa ibang tao kapag nakakaluwag ako pero bakit pagdating sa pamilya ko ay may mga pagkakataon na mabigat sa pakiramdamang pagtulong ko sa kanila.
Doon ko na nga kwestiyon ang aking sarili kung tama bang maramdaman ko ang bagay na yon, pero hindi nyo rin ako masisisi. Lalo pat nabibigatan na ako sa pagdadala ng buhay. Isang araw ay meron na namang kinaharap na pagsubok ang aming pamilya matapos muling magkasakit ni Tatay, Papa Dudut. Tay, inumin niyo na po itong gamot niyo. Akin na anak, kanina pa talaga ako inaatake ng ubo. Halos di na nga ako makahinga. Kaya nga po natatakot na ako eh. Huwag kang matakot, ayos lang ako. Akin na yung tubig, tsaka yung gamot ko. Ito po, alalayan ko na po kayo. Ay, salamat Lumina. Gusto niyo po bang humiga para makapagpahinga na kayo? Mamaya na, hindi pa naman ako inaantok, tsaka dito ka muna. Magkwentuhan muna tayo. Sige po. Alam mo namang hindi ko makakwentuhan yung mga kapatid mo. Buti nga ikaw nakakausap ko. Wala naman pong kaso yun, kwentuhan lang pala eh. Basta andito ako sa bahay at kung may oras, bakit hindi, di ba? Ayun na nga, mga kapatid mo kasi kahit saglit lang di makausap. Laging busy, lalo na yung bunso. Siyempre, minsan gusto ko namang kumustahin pero pagdating sa mga kaibigan, kaya naman makipag-usap ng matagal. Naku, yung babaeng yun talaga makukutosan ko na eh. Mabilis lang kausap pag may hihingin. Baka ganun na talaga mga kabataan ngayon. Hayaan niyo po kakausapin ko yung bunso natin. Wag na, baka sabihin nun masyado akong madrama. Tsaka baka lalong mainis sa akin yun, katulad nung nakaraan na sinubukan kong makipagkwentuhan sa kanya. Talaga? Nainis pa siya sa inyo ng dahil lang doon? Oo, pero ayos na yun. Ay hindi ayos yun, Tay. Mas lalo ko siyang dapat kausapin. Bakit siya maiinis tatay niya kayo? At kung may panahon siya makipag-usap sa mga kaibigan niya, dapat mas lalo siya magkaroon ng panahon na kausapin ng mga magulang niya. Grabe na talaga ugali ng babae niyo, masasabunutan ko na yun. Sabing wag na, baka mag-away lang kayo. Tsaka ayoko namang ma-stress ka. Hindi na po talaga maaalis stress ko sa dalawa kong kapatid. Pagpasensyaan mo na lang. Nakakasawa na po magpasensya, Tay. Para silang tumatandang paurong eh. Napansin ko rin yan. At yan yung rason kung bakit kahit na matanda na kami ng nanay nyo, ayaw pa rin naming mawala sa mundong ito. Eh wag naman po talaga muna. Pero sa totoo lang, pagod na rin kami anak. Ito, sa'yo ko lang masasabi kasi sa mga anak namin, ikaw lang yung malapit sa amin ng nanay mo. Opo, pero ano po ba yun? Na wala kaming ibang dasal gabi-gabi, kundi magbago na yung mga kapatid mo. Kumbaga, mas maging responsable sila sa buhay at sa sarili nila katulad mo. Lalong-lalo na yung kuya mo dahil may anak na rin siya. Pag nangyari yun, pwede na kaming mawala ng nanay mo. Huwag naman po kayo magsalita ng ganyan, Tay. Hindi pa po kayo pwedeng mawala ni nanay kasi babawi pa po ako sa inyo. Napakarami mo na rin sinakripisyo para sa amin. Hindi mo na kailangang bumawi kasi kung tutusin, hindi mo naman kami responsibilidad. Nagkataon na ikaw lang yung maaasahan namin kahit na may iba pa kaming mga anak. Siguro, totoo talaga yung kasabihan na hindi lahat ng mga anak mo may pakialam sa'yo pagtanda mo. Kaya nga mas lalo kong dapat kausapin yung mga kapatid ko para mas maging maayos yung pakikitungo nila sa inyo. Hindi naman pwede na kung kailan huli na ang lahat, tsaka pa lang sila magbabago. Sana lang makinig sila sa akin. Salamat, nak. Wala pa nga po Tsaka na po kayo magpasalamat. Hayaan mo na ang tatay. Gusto ko lang samantalahin yung pagkakataon na magpasalamat sa may kapal dahil meron kaming anak na katulad mo. Yun bang responsable, mabait, mapagmahal at hindi maramot? Papa Dudut, aminado ako na tinalaban ako sa sinabi ni Tatay.
At kahit na anong pigil kung hindi umiyak ay naiyak pa rin ako matapos ang pag-uusap naming yon. Buti na lamang at nakatulog na rin siya matapos niyang uminom ng gamot. Pagkatapos ay nanalangin ako sa Diyos na sana'y pagalingin na niya ang tatay namin, sabay pangako na gagawin ko ang lahat upang maitaguyod ng aming pamilya. Habang pinagmamasdan ko ang matamlay at pagod na mukha ni tatay ay na-realize ko na matanda na talaga siya. Kaya nga hindi nakatakataka na mabilis na siyang dapuan ng sakit. Kasabay noon ay bumalik sa akin yung isipin na anumang sandali ay baka iwan na kami ng aming mga magulang. Ayoko mangyari yon dahil hindi ko alam kung paano ako makakausad, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 2 linggo ring hindi nakapasok sa trabaho si tatay kaya malaking kabawasan yon sa kanyang sweldo. At bilang may trabaho sa amin na palagi nag-aambag ay ako ang sumalo sa mga gastusin namin sa bahay. Hindi nagtagal ay gumaling naman si tatay at nakabalik na sa pagtatrabaho, kaya lang makalipas lang ang 5 araw ay muling sinubok ang aming pamilya nang madisgrasya sa motor ang kuya ko. Medyo malala ang naging injury niya kaya kinailangan niyang operahan at ma-confine sa ospital ng ilang araw. At dahil wala rin siyang kapera-pera ay ako ang naatasang magbayad ng hospital bills na umabot sa 30,000 pesos. Bukod pa yung mga gamot na kinailangang bilhin habang naka-confine siya. Sobrang down at frustrated ako ng mga panahong yon kasi masasaid ang savings ko kaya naisipan kong mag-loan. Binigay ko sa kinakasama niya ang pera dahil may trabaho ako ng mga panahong yon. Hindi nagtagal ay naging maayos naman ang pakiramdam ni kuya at nakalabas siya ng ospital. Pero makaraan lang ang 2 araw ay may nalaman akong dahilan para magalit ako ng husto, Papa Dudut. Wow! Kung sinuswerte nga naman talaga si kuya! Nakabili na ng bagong cellphone, nakapagpaayos pa ng motor. At kayo, anong ginawa nyo? Hinayaan nyo lang nahingan kayo ni kuya ng malaking pera pambayad sa bills niya. Meron naman pala siyang nahiraman na! Pasensya ka na anak. Hindi na namin sinabi sa'yo kasi sabi ng kuya mo, may paggagamitan naman siya ng mahihiram niya sa'yo eh. Tama ang tatay mo. Ilang araw din kasi siyang di nakapasok sa trabaho kaya wala siyang suswelduhin sa pagbalik niya. Desperado na siyang makautang sa'yo pero alam niya na hindi mo siya pauutangin kaya yun na lang yung paraan na naisip niyang gawin. Ayos din talaga kayo, no? Alam niyo ba na inuutang ko lang din yung perang yan kasi nga akala ko walang-wala na talaga tayong maibabayad sa ospital. Sana pala hinayaan ko na lang siya doon na hindi na makalabas habang buhay. Huwag ka namang ganyan sa kuya mo. Kuya mo pa rin yun. Saka nadisgrasya na nga siya eh. Maawa ka naman sa kanya, Lumina. Wow ha! Ako pa talaga yung dapat maawa. Siya ba? Naawa sa akin? Kayo ba naawa kayo sa akin nung konsintihin niyo na naman yung kalokohan ng anak niyong yon? Kasi kung hindi kayo naawa sa akin, grabe na kayo! Anong klase kayo mga magulang? Kaya nga pasensya ka na. Patawarin mo na kami. Wala na rin kasi kaming nagawa ng nanay mo sa kagustuhan ng kuya mo. Meron kayo magagawa, pero hindi niyo lang po ginagawa kasi natatakot kayo kay kuya. Bakit sino ba siya? Anak niyo lang naman siya, di ba? Magulang kayo, dapat kayo yung nasusunod. Alam naman namin yun, pero... Alam niyo nga pero hirap na hirap pa rin kayo makatanggi pag si kuya ang nagsabi. Kaya kahit agrabyado na isa yung anak, ayos lang sa inyo. Naisip niyo rin ba kung anong nararamdaman ko? Anak niyo rin naman ako, di ba? Sabi niyo tayo nagpapasalamat kayo sa Diyos dahil meron kayong anak na katulad ko.
Yung responsable, mabait at hindi madamot. Pero hanggang kailan ako magiging responsable, mabait at hindi madamot? Kung ganyan kayo sa akin, sobra na kayo! Pasensya ka na talaga. Hindi namin sinasadya ng nanay mo na maging ganito kahinang magulang. Mahal ka namin ng tatay mo dahil anak ka namin. Pantay-pantay ang pagmamahal namin sa inyong magkakapatid. Pantay-pantay? Talaga? Kasi kung totoo man yung sinasabi nyo, hindi ko sana nararamdaman tong ganitong klase ng pakiramdam. Yung batingin ko, hindi nyo talaga ako paborito kasi yung paborito nyo, si Kuya. Sunod yung bunso natin, tapos ako na yung pinakahuli. Malapit na tuloy ako maniwala sa sinasabi ng isip ko na hindi nyo talaga ako mahal. Nagkataon lang na may pakinabang ako sa inyo kaya maayos nyo ako pinakikitunguhan. Hindi totoo yan, Lumina. Mahal ka namin ng tatay mo. Tama ang nanay mo. Mahal na mahal ka namin. Ewan ko pero nahihirapan ako talaga na paniwalaan yan. Mas nananaig kasi sa akin yung nangyari. Pasensya na rin kayo kung di pa muna ako kaagad makakausad. Hayaan mo. Ako na ang magbabayad sa hininging pera sa iyo ng kuya mo. Para naman hindi mo na yun problemahin pa. Tsaka kasalanan din naman namin ang nanay mo dahil hindi namin siya pinigilan eh. Oo nga, anak. Hindi na po. Huwag niyo na pong isipin yun. Ilaan niyo na lang yung perang ipambabayad niyo sa mga gastusin sa bahay. Dahil siguradong mababawasan yung mabibigay ko sa inyo. Kasi may babayaran pa akong loan. Papadudot ang sama ng loob ko sa kuya ko dahil nagsinungaling siya sa akin at ganoon din ang ginawa nila nanay at tatay nang konsentihin nila ang anak nila. Pakiramdam ko ay nilamangan nila ako ng sarili kong pamilya at bumalik sa akin ang magkahalong pag-aalala at pagod noong nalaman kong naaksidente si kuya at noong ipaako nila sa akin ang bills niya sa ospital. Kaya nga nakapagsalita na ako ng hindi maganda sa mga magulang ko na agad ko rin namang pinagsisihan. Gustong gusto ko nang umalis sa amin pero paano ko gagawin yon kung simot na simot ang ipon ko ng mga panahong yon. Plus meron pa akong utang na kailangang bayaran samantalang ang kuya ko ay mukhang wala lang sa kanyang nangyari. Mahirap din pala na palagi kanilang nakikitang malakas at mapagbigay kasi akala nila ay hindi ka marunong manghina at mapuno. Pero iniisip ko na lamang na pag-iipunan ko ulit ang perang gagamitin ko para makalis na sa bahay namin kaya hinayaan ko na lamang yung mangyari. Lalo ako naging masipag sa pagtatrabaho pero muni na namang binato ng pagsubok ang aming pamilya nang may ipagtapat sa akin ang mga magulang namin, Papa Dudut. Nay, bakit po hindi na naman pumasok sa school si Bunso? Ilang araw na yata siyang absent ah. Nag-aaral pa ba siya? Ha? Oo naman. Bakit mo naman niya naisip? Ikaw talaga? Iba kasi yung kinikilos niya eh. Tapos lagi pang umiiwas sa akin pag nakikita niya ako. Wala naman ako nakakahawang sakit. Ano kasi? Ano po? Tingin ko, dapat nang malaman ni Lumina yung totoo, mahal. Kabilin-bili na ng bunso natin na wag daw nating sabihin sa ate niya. Kasi baka magalit sa kanya. Ay wow! So meron na naman po pala kayong pinagtatakpan. At ngayon si Bunso naman. Hindi naman sa ganon, nak. Hindi raw sa ganon pero ganon na rin yun. Kaya nga sabihin mo na kay Lumina. Para alam na rin niya yung nangyayari sa bunso natin. Ay nako. Ano nga po yun? Ako na ba magsasabi o ikaw na? Kita mong bumubuelo pa yung tao eh. Ay, nak, please, huwag ka muna magagalit o magwawala o ano dyan ha. Baka ma-stress kasi yung kapatid mo pag nalaman niya na alam mo na. Yan naman po yung hindi ko may papangako. Depende sa bigat nung sasabihin nyo sa akin. Pinagtapat kasi sa amin ng kapatid mo
Nabuntis siya. Anong sabi niyo? Kumalma ka nga. Paano ko kakalmain? Narinig niyo ba yung sinabi niyo? Buntis yung kapatid ko, ang bata-bata pa niya. Hindi naman na bata yung bunso natin. 19 na siya. Bata pa rin siya para sa akin, tsaka paano nangyari yun? May boyfriend pala siya? Ayun nga. Hindi rin talaga namin alam kasi masekreto yung kapatid mo. Lintik na babayan! Nasaan na yan para mapagsabihan at masabunutan na rin? Huwag na, Lumina. Masasaktan mo pa ang kapatid mo eh. Masasaktan talaga siya sa akin kasi imbis na mag-aaral kung ano-anong inatupag niya. Tsaka hindi pa ba siya nadala kay kuya? Kita nang napakahirap ng buhay na kuha pa magpabuntis ng maaga. Huwag ka namang magsalita ng ganyan sa kapatid mo. Sinabi niya na hindi naman niya sinasadya. Basta na lang daw nangyari. At naniwala naman kayo. Oo, kasi... Huminahon ka lang, nak. Nagsisisi naman yung kapatid mo eh. Paano nga ba ko hihinahon hindi pa nga nakakaahon yung pamilya natin sa problema ni kuya, dumagdag pa siya. Buti sana kung pananagutan siya na nakabuntis sa kanya, di sige, congrats sa kanila! Ayun na nga yung isa pang problema. Bakit po? Tinakbuhan siya nung pesteng lalaking nakabuntis sa kanya. Yan! Yan ang nga bang sinasabi ko! Hindi raw alam ng kapatid mo kung saan hahanapin yung lalaking yun. Kasi naglaho na lang daw na parang bula. Kaya nga awang-awa kami sa kanya. Lalo na't para siyang masisiraan ng ulo. Sira ulo talaga siya! Lumina naman! Hindi niyo ako masisisi! Kasi nakikita ko na naman na magiging cargo na naman natin yung magiging anak niya. Pamangkin mo naman yung bata, anak. Alam ko po, pero hindi niyo talaga ako naiintindihan. Kung sa inyo okay lang na nabuntis nang hindi pa nakakapagtapos ng pag-aaral yung kapatid ko, pues sa akin hindi. Bata pa siya para magkaanak at nag-aaral pa siya. Ang lakas manghingi ng baon at pera para makasali sa contest tapos ang edi magpapabuntis lang din pala. Hindi ko na talaga alam ang gagawin sa pamilyang to. Konting-konti na lang. Masisira na ang ulo ko. Papadudot, hindi niyo ako masisisi kung ganon ang naging reaksyon ko matapos kong malaman na nabuntis ng kung sinong lalaki ang kapatid ko. Alam naman kasi natin ang posibleng mangyari sa oras na magkaanak na siya. Nangihinayang lamang ako sa future niya lalo at may potensyal naman ang kapatid kong yon. Pero alam ko pa rin naman na wala akong kapangyarihan para makita at diktahan ang hinaharap ng isang tao. Sa ngayon ay pinagpapasa Diyos ko na lamang ang lahat at hindi ako napapagod na magdasal na sana'y bigyan niya pa ako ng lakas para makapagpatuloy. Nahihirapan na kasi akong mahalin at pakisamahan ang sarili kong pamilya, lalo na at pakiwari ko ay para akong kandilang nauupos. Malapit na akong maubusan ng maibibigay, kaya anumang sandali maaari akong bumigay. At ayoko namang mangyari yon. Sana po ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin kung ano ang dapat kong gawin sa kinakaharap kong sitwasyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Thank you in advance sakaling mapili po ninyong i-ere ang aking istorya sa inyong istasyon. God bless and more power pa sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Lumina. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya.